Hi guys, ngayon ay i-review ko itong drone na nabili ko sa Lazada. Tingnan natin kung worth it ba to sa presyo niya. Although mura lang, tingnan pa rin natin kung hindi ba tayo nabudol sa presyo. Kasi meron kasi mga items na sulit kahit mahal, tapos meron namang items na kahit mura pero parang wala pa rin kwenta. Tara, samahan niyo ako. In fairness, maganda naman yung packaging niya. Maganda yung kahon. May bubble wrap. Nakita mo naman, oh, maganda yung packaging. Hindi ko expected na maganda yung kahon. Yung packaging lang ang pag-uusapan. Maganda yung packaging niya kasi oh, ganda naman. Oh. Tingnan nyo naman, presentable. Maganda yung lalagyan, maganda yung kahon. Silyado, mukhang bago pa't hindi nagagamit. Pero syempre, hindi naman natin pagbabasihan lang ang packaging pati lalagyan. Ang pagbabasihan natin dito mismo sa item review ay mismong yung produkto. Kung yung binili natin na item ay naaayon ba sa description niya, sa function niya, at yung purpose niya. Ayan, makikita natin itong instruction manual. Sobrang liit ng mga nakasulat. And importante dito ay ma-download mo yung app nitong drone na kung saan yun ang kukuha ng videos pati picture. Ayan. I-scan nyo lang yung QR code to para pag sa iOS. Ito naman sa Google Play. Kaya kailangan mo mag-download din ng QR scanner sa cellphone mo. Yan, da-download mo yan. Kailangan niya ng dalawang AAA battery. Tapos ito reserva. Ito yung reserva or lalagyan ng spare na battery. Ito, dalawang AAA. Kailangan yung dalawang AAA. Yung mga controls, medyo pinag-aaralan ko pa rin mula sa user manual kung ano para sa itong mga to. Ayan yung battery na naka-connect sa mismong drone. Tatanggalin natin yan, i-charge natin. Ayan, kung makikita nyo, ito lang yung charger nya, tapos yung battery. Ang nakalagay sa manual ay charge to sa computer, mas prepare kaysa gumamit ng charger kasi baka minsan mas mataas yung amperage at voltahe, delikado. Ang pinaka safe, i-connect na lang to sa computer. Yun ang mas suggested ng user manual. Ayan, ngayon ay in-unfold ko yung mga LC nitong mini drone kasi yun nga, yung isang battery i-charge ko din. Napopold kasi itong mga LEDs nito. Nakikita nyo naman yung connection. Yan, tatanggalin ko, recharge ko itong isang battery. Ayan, nilagay na natin yung cellphone holder. Diyan natin pwede ilagay yung ating cellphone na habang pinalilipad naman natin ng drone ay nakakonekta sa ating app na dinownload mula sa Google Play Store na madadownload mo through pag in-scan yung QR code ng app. Ngayon ay itetest uli natin itong drone sa labas. Titingnan natin. Kanina kasi hindi ko magamit yung camera pero nagbigay yung support nila ng bagong link dun sa app nila. At ngayon susubukan natin itong drone. Tignan natin kung makakalipad na maayos, kung maganda yung camera, kung worth it ba siya sa presyo niya. Tara, samahan nyo ako. At paliparan natin dito na lang sa bakuran. Kasi kanina sa UP, hindi ako pinayagan ng mga police force. Bawal daw magpalipad ng drone. Kaya dito na lang sa bakuran namin.
Ayan, itong actual video nakuha mula sa camera ng drone. At makikita nyo na medyo malabo. Para siyang BGA quality. Ayun. Hindi masyado maganda. At ang hirap niyang i-control. Actually, nagsisway-sway yung drone. Ang hirap niyang kontrolin. Oops! Bumangga. Ang napansin ko dito during flights, pag medyo malayo sa controller yung drone, hindi na siya responsive. Medyo out of control na siya, tapos bigla na lang bumabagsak. Based on my personal experience and on my own review, hindi worth itong mini drone na to na bilhin. Although mura lang naman siya, more than 1,000. Pero una sa lahat, ang kailangan natin pagbasihan yung flight stability niya. Kaunting hangin lang ay natatangay siya ng hangin. Napaka-unstable niya during flight. And isa pa dyang kailangan nating tingnan, 30 seconds pa lang na lumilipad siya or less than 20, parang 20 seconds nga lang, mabilis nang uminit itong buong drone. And ang tendency pag uminit itong buong drone, hindi mo na siya makontrol na maayos. May tendency na lumayo siya kahit i-recall mo siya, pabalikin mo siya, return home, hindi siya bumabalik. Nangyari to twice sa akin, na-stuck siya sa bubong kasi ayaw na nga niya mag-respond kasi almost 30 seconds na siyang in flight. Then napaka-unstable niya. Tapos yung camera, nakita nyo naman sa video, napakalabo nung video niya. Kahit sinasabi nung seller na ito ay 720 pixel, pero napakalabo, para lang siyang VGA. Kaya in my own opinion, huwag na kayong bumili ng ganito, sayang lang ang pera nyo. Maghintay na lang kayo na mas magandang quality pag-ipunan nyo. Compare sa ganito, you're just wasting your money.